Magmumukbang tayo ng nyog. Yan, nyog yan, oh. Yan, mumukbangin natin yan. Sarap. What's up mga idol? Andito tayo sa gubat ngayon. Gagawa tayo ng video. Welcome back sa ating YouTube channel. Magandang hapon sa inyo mga ka-idol. Ito si Acero. Magbubunot tayo ng buko, green buko, green coconut. Yan. Ang gagawin natin, babaltan natin to. Ayan, oh. Babaltan natin at kakainin natin. Ayan, umpisahan ko na. Panorin nyo kung paano ko kainin ito, ha. Tingnan nyo yung ngipin ko. Bahala ka sa buhay mo. Ito, malapit nang matapos. Kakainin natin to pag natapos to. Kaya dyan lang kayo, panoorin nyo. Alam nyo ba kung saan galing tong bukong to? Galing pa to ng Quezon. Ayan, nakangalahati na ako. Takang, hinahamon kita. Kumain ka ng bunot. Walang lasa ang bunot, may tapang. Buko na lang ang kainin ko. Na, may sumiksik sa ngipin ko. Ito, pag tumae ka, pwede yung pang-iwang sa puwet, pang ganun. Magaling kang kupal ka. Pang-iwang. Pang-iwang pa sa puwet. Malapit na siya. Kakainin ko na siya. Ito na siya.
Kaso wala akong dalang pambutas. Iinumin ko ang sabaw nito. Eto. Ayan. Iinumin ko siya. Ayan. Hanap tayong panusok. Ayan. Tusukin natin. Yun. Tumalsik yung tubig. Ayan. Ang sarap ng tubig ng buko. Ang gagawin natin pag wala ng laman to, kakainin natin to. Yan, wala ng laman. Niyari ka sa akin, buko. Panoorin nyo kung paano ko kainin itong buong to. Nakikita nyo ba to? Ha? Nakikita nyo yan? Babasagin natin yan. Kasi hindi pwede sa ulo ko. Ayan, basag na sa. Maghihinaw lang ako. Ayan. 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 Kakainin ko siya. Ayan, buko. Ang harap ng nyug. Nyug na to, hindi na to buko. Sino ko may gusto nito? Ay, may tabang. Gusto ba kumain ng buko? Kasi naman mga ngipin ko niyan. Napakatibay ng ngipin ko yan. Wala kang galos-galos yan. Ang sarap. Ang harap ng buko. Ano mo to? Pinapakain ng baboy ito. Sa probinsya namin, pinapakain lang sa baboy. Kasi dito wala ito, dito sa Maynila. Dito sa gubat pala. Ayan, may gubat. Gubat pala yung aking paligid. Ayan. Ayan, gubat. Dito sa gubat ngayon. Sarap. Sarap ng buwan. Ayan, babasagin ko dyan. May mga taong dumadating. Hanggang dito ako kunuin ng mga taong to. Ayan, si Kuya. May paparating ng mga tao. Ito ayun. Kasi ngayon, isa ako. Ay siya, may paparating na tao sa harap ako. Ayun.
Gusto yata kain ng buko. Aalakin ko sa'yo ng buko. Nyog. Kuya, gusto niyo bang buko? Nyog? Pang ano to? Pang YouTube. Kunti pa lang. Kung ginagawa ko to para sa followers ko. Mag-subscribe kayo kuya. 0PH ang aking YouTube channel. 0PH. 0PH. Ayun, yes kuya. Salamat. Nakakita akong 2 subscriber. Naglakad na. Sarap. Hop. Hop. Hop na. Buko. If you like this video, please like and subscribe. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana nasayahan kayo sa pagkain ng buko. Hindi pala buko. Nyog na to, nyog. Pang ano? Pang virgin coconut oil. Masarap sa katawan to. Kaya subukan nyo rin kumain nito. Yung kinagod ba? Kinagod. Ito. Ano? Ayan. Ayan. Ang sarap yan. Yeah, hanggang dito na lang. Maraming salamat. At nabulog ako.